Hi guys! Welcome to my channel. May papakita po ako sa inyo. Ito tour ko dito sa bahay namin. Let's start! Ayan, dito na po tayo sa bahay namin. Ito po yung bahay namin. Ito yung labas. May mga laga kami. Sensya na po, hindi po maayos ang bahay namin. Ito na. Parang sala namin maliit. Ito yung isa ng bahay namin sa loob. Ito siya maganda, di ba? Ito kasi family house namin. Hello! Good morning! Happy New Year! Yan ang mami ko. Yan. Ito po ang kusina namin. Yan po yung lababo. Ganyan lang po kasi yung buhay namin. Dito. Mahirap lang po. Sana po magustuhan niyo yung mga vlogs ko kahit maigsi. Sana po masuportahan niyo po ako sa pag-subscribe, pag-likes po, and share na rin po. Maraming salamat po. Bye-bye!